Okay guys, magandang gabi na naman ulit sa ating lahat. Ayan, at tayo nagbabalik na naman muli dito sa maliit nating channel. Shoutout sa iyo. At ayan, magandang gabi din sa lahat ng mga kababayan nating OFW. Ayan, at sa lahat ng mga sponsored, magandang gabi. Ayan, sa lahat ng mga solid subscribers natin. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. At ngayon guys, andito tayo sa may bayan ng Lingayen. At update natin kung ano na yung ganap dito sa night market. Papasadaan natin yung night market saka yung peryahan nila dahil meron ng peryahan para sa kapiyastahan nila dito sa January. At ngayon ay araw ng Friday. At papasadahan natin mga guys kung ano na yung ganap dito. So ayan, samahan nyo ako mga guys. Tara, let's go. So ayan, night market, Lingayen night market. Tapos tingnan natin mga guys, mausok. Papasadaan natin sa loob tapos diretso tayo doon sa may sa may peryahan. Boss, may peryahan na diyan, di ba? Meron. Sige. So ayan. Pagdating dito sa loob, yan, kung naalala nyo yan yung na-vlog na natin nung nakaraan. Si Master's Ship. Ayan. Na-vlog na natin yan nung nakaraan. Master Ship. Dito lang sa may night market, Lingayen. So tingnan natin mga guys, napakaraming tao. Ito yung Saint Columban. Tapos diretso tayo. Sobrang dami ng tao. Grabe ka palang tao. Tapos pasok tayo dito sa peryahan nila. Wow. Ganito pala yung peryahan ng Lingayen. At pagdating dito mga guys, may mga rides ng mga kids rides.
So ayan guys, oh, yung rides nila. Napakaganda oh. Mayroong octopus, tsaka Ferris wheel. At hindi na natin maikot mga guys dahil hindi na tayo makakasiksik doon oh. Sobrang dami ng tao. Ayan. Siksikan masyado mga guys no. Loob na to ng piryahan mismo. At ayan na guys dito, paikot pa to guys no. So hindi na natin ikutin para hindi na tayo mapagod. At pinapakita lang natin yung night market dito sa Lingayen. Hindi na tayo doon umikot sa may piryahan mga guys dahil hindi na tayo makakasiksik doon. Talagang siksikan sa dami ng tao. Ayan, may organic Pinoy din pala dito. Ayan, sa araw po ngayon, Friday. Bali, alas 8 ng gabi. Pero ganito kakapal yung mga tao mga guys, no? Pagdating mo dyan sa loob, napakakapal ng mga tao dyan. Yan, at tingnan, makikita naman natin mga guys, maraming mga kainan, mamimeriendahan. Ayan. Ayan, ganito yung ganap dito sa night market ng Lingayen mga guys, no. Sobrang kapal na mga tao. Oh. So ayan, at may nag-aabulan pa na mga bata. Ayan. Okay, yung mga kabataan dito. Ano ba ang kinakain? Masarap? Masarap daw. Taga saan pa kayo? San Carlos City? Dumayo pa kayo dito sa Lingayen. Ay, nito, sipag na mga to. Paano pangalan nila? Pangalan mo? Ha? Charles. Ito. Yan, mabilisan. Si sir. Si ma'am. Okay, mabilisang shout out. Oh, sige. Okay. Pakabusog kayo ha. So ayan na guys, ito. Ayan. Tara. Ha? Meron pa isa? Isa lang. Okay. Ito. Kasi dalawa na lang pala natira, no? Ito, sticker natin. Ayan, para legit. So, pakabusog kayo ha. Ingat kayo sa pag-uwi nyo ha. Nakamotor lang kayo, single. Oh, dahan-dahan lang ha. Mga 120 ang takbo lang. Hindi, joke lang ha. Mga 50, 60, ganun lang ha. Mag-ingat kayo. So, ayan. So, ganun lang yun mga guys. Tayo palabas na at tayo uwi na rin. So, yun lang ang ganap ng dito sa loob ng night market ng Lingayen. So, ayan, tayo magpapalam na rin at maraming salamat na naman ulit sa panonood at sa suporta na binigay nyo. Yan, patuloy lang sa
suporta at panonood. At yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga guys. Ayan. Wala na, naubos na doon yung sticker ko. Next time na lang, next time.